It's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinayang ko yung pagmamahal ng girlfriend ko sa akin. Itago niyo na lang ako sa pangalang Lex. And this is my secret file. Meron akong girlfriend at itago natin siya sa pangalang Anne. Si Anne ay napaka-sweet na babae. Caring at mapagmahal. Pero hindi ko pinahalagahan yun. Siya yung babaeng nakikita mo na palaging masaya. Pero deep inside, may hinanakit pala. Oo. Alam ko na yung story sa buhay ni Anne. Kasi simula nung naging kami, na-witness ko yung mga pangyayari sa buhay niya. Minsan nga nagpapasundo siya sa akin ng hating gabi. Kasi nag-away na naman sila ng kapatid niya. Minsan, ng mga magulang niya. Lumaki daw kasi si Anne sa grandparents niya. Pero nung namatay yung lola niya, kinuha na siya ng parents niya. At lolo na lang ang naging kakampi niya sa bahay nila. By the way, nag-meet kami ni Anne sa isang foam party. Ipinakilala siya ng barkada naming si Tin. Unang kita ko pa lang sa kanya. Ang ganda talaga niya. Chubby. Tapos kapag ngumingiti siya, ang cute niya. May dimple pa. Tapos yung isang barkada ko, boyfriend ng kapatid niya, at close sila. Crush ko na siya noon, pero hindi ko lang pinapahalata. Same school kami nung high school. Kaya naging close pa kami. Kasi parehas din kaming smoker. Until one day, bigla akong iniwasan ni Anne. Hindi ko kaya na hindi siya kasama tuwing recess. Ang sabi ng boyfriend ng kapatid niya, baka umiiwas daw sa akin kasi nalaman niyang may syota na ako. Ayaw ditong makagulo sa akin. Pero ako yung gumawa ng way para mapansin niya ako. Nagpaturo ako kunwari ng math. Tinuruan niya naman ako. Sabi ko pa, wag mo akong isnabin ha. Tapos ngumiti lang siya at tumango. Grabe. Nung pagkakita ko ng ngiti niya, nahulog na talaga ako ng tuluyan. Kahit may girlfriend na ako, hindi ko mapigilan yung feelings ko para kay Anne. Hindi ko siya kayang layuan. Kasi si Anne lang yung karamay ko sa tuwing busy yung girlfriend ko. Hanggang sa during that time, nag-break na kami ng girlfriend ko kasi immature daw ako. Nung nag-break kami, tuwang-tuwa pa ako. Kasi sa wakas, meron na akong pag-asa kay Anne. At naging kami na nga ni Anne, October 2014. Ang sweet talaga niya. Maalaga.
Ang swerte ko nga sa kanya. Lumipas ang 1 year, nagkakaroon kami ng problema sa relasyon, pero nagkakabati rin kami. And then, more than 1 year, nagkalabuan na kami. Hindi ko alam kung bakit biglang naging cold na ako sa kanya. Siguro dahil sa binigay sa akin ng barkada ko na textmate. Parati na kami nag-aaway. Pero hindi ko naririnig sa kanya yung mga salitang, maghiwalay na tayo, ayoko na, break na tayo, walang ganon. Hanggang sa paglipas ng panahon, nabitawan na niya yung mga salitang yun. Na meron pang kasamang, pagod na akong intindihin ka. Sa pagkakataong yun, hindi ako nagdalawang isip. Nag-agree ako. Ang saya ko kasi sa wakas, malaya na ako. Wala nang babaeng magbabantay sa akin. Nawalan kami ng communication ni Anon. Hanggang sa nalaman ko na meron na siyang biglang boyfriend. 2 months. Meron na siyang boyfriend. Bigla akong nasaktan. Parang tinutusok yung dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit. Akala ko ba masaya na ako? Akala ko masaya na ako na wala siya. Pero, bakit parang binagsakan ako ng malaking bato? Kaya sabi ko sa sarili ko, gagawa ako ng paraan. Siniraan ko si Ann sa boyfriend niya. At ito namang gonggong na boyfriend niya, naniwala agad. Nabawi ko si Ann. Ang saya ko doon. Pero, ako lang pala ang masaya. Si Ann, hindi. Umiiyak siya habang pinaghahampas ako. Ang sabi niya sa akin, ang selfish mo, Lex. Ang selfish mo. Yan yung salitang inulit-ulit niya sa akin. Niyakap ko lang siya at humingi ng sorry. After a few months, bumalik kami sa piling ng isa't isa pero hindi na katulad ng dati. Naging masaya naman kami sa isa't isa hanggang sa isang araw. Nagloko na naman ako. May isang account ako na doon ako nagkaroon ng shota. Hindi alam ni Ann. Pero isang araw, bigla na lang niya akong nabisto. Pumunta siya sa bahay nang umiiyak siya. Sinabihan ko siya na, edi i-chat mo yung babae, pero hindi niya ginawa. Pinagmumura niya ako. Ako naman, niyakap ko siya. Pero kumakalas siya. Tapos, naririnig niya. May tumatawag sa akin. Sabi niya, tumatawag na yung love mo. Tapos bigla siyang tumakbo. Hahabulin ko pa sana siya pero nakasakay na agad siya ng tricycle. Ilang months siyang hindi nagparamdam sa akin. Namimiss ko tuloy siya. Pwede naman siguro yun, 'di ba? Yung magmahal ka ng dalawang tao. Tapos, ilang araw ang lumipas. Buwan ang lumipas. Hindi nagparamdam si Ann sa akin. Nasa balcony kami noon nung nagtatawagan kami ng shota ko. Paglingon ko, nakita ko si Ann. Binaba ko yung cellphone ko. Agad naman niya akong niyakap. Tapos sabi niya sa akin, pumunta ako dito para kumustahin ka at namiss kita. Yun lang yung nag-sink in sa utak ko.
Pagkatapos, pinaupo ko siya, tapos binigyan ko siya ng tubig kasi iyak siya ng iyak. Sobrang sira ulo ko nun. Kasi alam ko na nga nasasaktan siya. Kinakwento ko pa yung sa amin ng girlfriend ko nun. Magkukwento pa sana ako pero bigla na lang siyang umalis. Hindi ko nararamdaman yung sakit na nararamdaman niya nun. Bakit ko nga ba siya sinaktan ng paulit-ulit? Mas lalo ko pa siyang sinaktan nung sinabi ko sa kanya na hindi na ako tutuloy sa pakikipagkita sa girlfriend ko. Tawagan mo ko. At tumawag nga siya. Sakto. Nasa girlfriend ko yung phone. After nun, wala na akong balita sa kanya. Tapos, pagkatapos nun, may nakapagsabi sa akin na gabi-gabi, umiinom ka daw kasama yung barkada mo. Alam ko, nasa proseso ka ng pag-move on. At sabi pa nila, naging masaya ka naman kahit papano. At ayaw kong mangyari yun na maging masaya ako na wala ako. Gusto ko maging masaya ka nang dahil sa akin. Kaya ang ginawa ko, pinaglaruan kita uli. Ipinaramdam ko sa'yo na ikaw lang talaga yung mahal ko. Gusto ko maging masaya ka nang dahil sa akin. Nagparamdam uli ako sa'yo. Kinuha ko yung number mo sa phone ng boyfriend ng kapatid. Nang hindi niya alam. Kasi hindi niya ibibigay sa akin. Kaya agad-agad kong tinawagan yun. At wala pang 10 seconds sinagot mo. Humingi ako ng tawad sa iyo, Ann. At isa pang pagkakataon. Pero, sabi mo, totoo ba to? Pumayag ka. Tapos ilang araw, ang lumipas ng lamig ka na. Napaisip tuloy ako kung totoong naka-move on ka na sa akin. Pinaglaruan mo lang din kaya yung damdamin ko. Pero, hindi ako papayag. Hindi ako papayag na matapos ang lahat-lahat sa atin. Ang ginawa ko, sinurpresa kita. Tapos napaiyak ka pa nga, di ba? Nagkabalikan uli tayo. Tapos ilang months na naman yung lumipas, nasaktan na naman kita uli. Pero ito na yung pananakit ko sa'yo na hindi mo na ako pinuntahan sa bahay. Ni walang text o tawag. Hindi tulad ng dati na kapag nasaktan ka, pumupunta ka sa bahay. At parang doon ako nalungkot. Sa tuwing niloloko ko siya, pumupunta na yun sa bahay. Pero ngayon, walang na nagpaparamdam sa akin. After a few days, chinat ko siya gamit yung account ni Mama. Sabi ko, I miss you. I'm sorry, gusto ko tang mayakap ngayon. Punta ka sa bahay. Pero ito yung reply niya. Nasa airport na ako ngayon. Pupunta kasi kami sa Bukidnon. Sorry. Pagkabasa ko nun, parang gusto ko magwala. Nasasaktan ako, nagsisisi kasi wala na. Wala na siya talagang pakialam sa akin. Iniwan na niya ako. Ang tanga ko. December. Nakita ko yung mga post niya. Masaya na siya. Ako naman itong nasasaktan na. Nakita ko rin na nakauwi na siya dito kaya chinat ko agad yung best friend niya. Ang sabi niya sa akin, magkasama sila ni Ann at wag ko na daw silang guluhin. Pero hindi ako nagpapigil. Fiesta kasi kaya ang ginawa ko, pupunta ako sa lugar kung saan makikita ko sila. At sakto nakita ko sila. Akala ko papansinin ako ni Ann pero hindi pala. Nakatingin siya sa mga paninda sa gilid kaya nagkunwari na lang ako na gusto kong makausap yung barkada niyang lalaki. Ako naman nakatingin kay Ann. Pero kinakausap niya yung best friend niya.
Grabe, parang hangin lang ako sa kanya. Ilang oras ang lumipas, nakita ko sila papuntang gym. Sumunod ako. Pagkapasok ko ng gym, nakita ko si Ann nakaupo sa gilid. Tinabihan ko siya pero busy siya sa cellphone niya. Hindi niya ako pinapansin. After a few minutes, may lumapit kay Ann. Lalaki. Napamura ako. Gusto kong suntukin yung lalaking yun. Gusto ko yung bugbugin pero hindi ko magawa. Tumayo si Ann at umalis. Tiningnan ko ng masama yung lalaking kasama niya. Tapos, madaling araw, natapos ang disco. Nakita ko si Ann na nakasakay sa tricycle. Sumigaw ako kahit lasing na ako nun. Wala na akong pakialam sa sasabihin ng mga ibang tao pero kahit nagsisigaw ako doon, hindi pa rin ako pinapansin ni Ann. Umalis na yung tricycle, naiwan akong tulala. Grabe tol, ang sakit. Sobrang sakit na binabaliwala ka ng taong mahal na mahal mo. Ilang days rin akong naging pariwara. Chinachat ko si Ann pero minsan niya lang akong replyan. Grabe. Sabi ko, bakit ko nga ba sinayang tong babaeng to? Tapos, ginawa ko lahat ng kaya kong gawin para lang magkabalikan kami until one day, pinalikan niya na nga ako. Sabi ko sa sarili ko, hindi ko na siya lolokohin kasi na-realize ko na napaka-importante ng taong to sa buhay ko. Wala na akong makikitang katulad niya. Sabi ko sa kanya, you know what, Ann? I'm so happy because you're mine again. I'm sorry for what I did. Kalimutan na natin yun. Magsimula tayo uli. Tapos sinalikan ko siya sa noo. Okay kung kaya mo, sabi niya sa akin. Hindi ko alam kung ano yung ibig niyang sabihin dun sa okay kung kaya mo, pero binaliwala ko lang. Basta ang importante sa akin, nagkabalikan kami ni Ann. Pero nung nagkabalikan kami ni Ann, parang hindi bumalik yung Ann na kilala ko. Parang wala na siyang pakialam sa akin. Parang baligtad yung sitwasyon namin ngayon. Yung ako na yung mas nagmamahal sa kanya. Ako na yung hayok na hayok sa kanya. Hindi na ako makatiis. Minsan na lang siya mag-text, minsan na lang siya mag-chat o nagpapakita sa akin. Di na ako nakapagpigil. Minumura ko na siya. Pinagsasalitaan ko na siya ng hindi magaganda. Kasi minsan lang siya magparamdam eh. Kaya ang ginawa ko, kumaliwa uli ako. Naghanap ako ng babae, but this time hindi niya alam. At hindi niya malalaman. Yun yung tinantak ko sa isip ko. 3 months. 3 months ko siyang niloko noon nung second girlfriend ko. Ang saya-saya ko kasi hindi ako nabibisto noon. Hanggang sa isang araw na surprise ako. Sabi niya, B, aalis na ako papuntang bukid noon. Pero 1 week lang ako doon, babalik naman ako agad. Una hindi ako pumayag pero pinipilit niya akong pumayag. Kaya pumayag na lang ako. Hindi naman niya alam na malaya kaming makakalabas ng second girlfriend ko. May 15, 2018, umalis na siya. Then May 25, naka-receive ako ng message. Ang sabi niya sa akin, "Hi Lex, break na tayo ha. Hindi na kasi ako babalik dyan. Dito na ako mag-aaral. Sorry. Sana magtagal kayo ng girlfriend mo ngayon. 3 months na kayo, right? Stay strong sa inyo." Nanlaki yung mga mata ko ng pagkabasa ko nun. Nakala ko hindi ako mabibisto. Nagbulag-bulagan lang pala siya. Pero pinilit ko siyang hindi ako hiwalayan. Pero ayaw na niya talaga. Niloko ko siya ng paulit-ulit. Lesson learned. Once na nasa iyo na yung babaeng mahal mo, wag na wag mo siyang lolokohin. At wag na wag mo siyang pakakawalan.
Kasi nasa huli ang pagsisisi. At kung nakikinig ka man ngayon, Ann, kumusta ka na? Sorry ha. Alam ko na nagkamali ako. At paulit-ulit akong humihingi ng tawad sa'yo. Sana mapatawad mo pa rin ako. Sorry kung sa tuwing tinatanong mo ako kung bakit ako nagloloko, ang tanging sagot ko lang sa'yo ay sorry. Sa totoo lang, hindi ka naman nagkulang sa akin. Ako yung nagkulang sa'yo. At ako yung hindi na kontento. Gusto ko lang malaman mo na naging miserable yung buhay ko simula nung nawala ka. Alam ko na masaya ka na ngayon. Nursing attendant ka na. At sana makahanap ka ng lalaking deserving ng pagmamahal mo. Sayang yung sakripisyo mo sa akin, no? Sinayang ko lahat. At eto ko, nagsisisi pa rin. Kasi wala akong mahanap na babae na kagaya mo. Gusto ko lang malaman mo na nasa puso pa rin kitaan. Hindi kita makakalimutan. Ino-stalk pa rin kita. At masasabi ko, mas lalo kang gumaganda. Muli, ako si Lex. At ito ang aking secret file.